Magandang araw mga ka-Buildrite. So today sa episode natin, tatalakayin naman natin ang one of the most common questions sa segment po natin. Isa sa pinakamadalas silang tanungin ay paano nga ba mag-repair ng mga structural crack sa slab? So, as you can see, kung makikita nyo ngayon dito na meron mga cracks dito sa slab. This is no longer a hairline crack, but rather this is more of a structural crack. Makikita natin dahil isa sa mga signs na tinitingnan namin ay pagbubukan yung mga crack at lumalaki. So, as you can see, no, medyo lumalaki na yung crack at nakikita nyo unti-unti nang natatapyas. So, pag hindi natin siya i-repair, magiging mas mahaba lang tong crack. And tulad ng sinabi ko kanina, lalo lang lalaki itong mga cracks na to. Probably your question would be, ano ba ang mga rason kung bakit nga nagkakaroon ng structural crack sa slab? So, sa totoo lang, napakaraming reasons no, para bakit siya nagkakaroon ng crack. Isa sa mga reasons would be may movement, possible na nagkaroon ng hindi maayos yung pag-prepare ng base course, or nagkaroon ng heavy load dito, or mahina yung concrete na mixed design. So, there are several factors na pwede mag-cause ng structural crack. But we are here to talk about how to repair the structural cracks. Kaya don't worry because there is a solution in fixing this problem para bumalik ang structural integrity ng ating mga slab. Isa sa mga products na gagamitin natin para sa pag-repair would be Confix IJ para magkaroon ng bonding at para maging monolithic again yung ating concrete. Maraming epoxy sa market ngayon. But be careful in picking the right epoxy kasi may epoxy na bonding agent, may epoxy na pa nga sa mga coatings. So be careful in choosing the right epoxy. No? First, yung epoxy na gagamitin po natin ay talagang malabnaw to make sure na talagang pumapasok siya sa mga gaps or sa mga cracks na maliliit. Second, once fully cured, it will cure up to 12,000 PSI. So kung gumamit tayo ng mga medyo malalapot at hindi talaga fit for crack injection, baka hindi po umabot sa ilalim yung product natin. So, hindi magkakaroon ng bonding sa ilalim ng slab. Ito, si Confix IJ, as you can see, meron siyang hose. And then, meron siyang mga copper tubes. At the same time, meron tayong gun para magamit. So, basically, what you do is that ini-insert natin itong hose na to dito sa epoxy. This is two-part. So, makikita mo dito, nandito yung static mixer. So, once you use the gun, pag-press mo, yung part A and part B nito ay magkakaroon ng mixing motion dito. So, ang kailangan mong gawin, pag-mix, pag-out nito, palabasin mo muna ilang portion kasi yung unang portion hindi nakahalo ng maayos. So, probably beto, makita mo yung consistency, medyo parehas yung color, then that's the time you start pumping. Okay? So, we're going to use the copper tube. What we will do is that we're not going to use a V-cut dito, no? But rather we're going to use a straight cut. So we're going to do a straight cut dito and then do a drill and then ipapasok natin yung copper tube up to 25 mm. Okay? So after natin napasok yung copper tube, yung U-cut, maglalagay naman tayo ng medyo mas malapot na epoxy para yun yung magsasara. And then pag-pump natin yun para hindi lumabas yung epoxy. Alright? So pag-pump natin sa unang copper tube or injection packer, pag hindi na natin ma-press, then it's ibig sabihin pwede na tayo lumipat sa sunod na injection packer. Okay? So what you do is that itutupi lang natin to and then we will grind and then that's it. Alright? So panoorin natin yung video para mas maging malinaw yung explanation natin.
Ayan. So at least ngayon nakita nyo na paano mag-repair ng mga structural cracks sa slab. So sa mga homeowners o sa mga factory owners or sa mga business people or sa mga plant engineers or sa mga QC managers, don't worry. Meron po madaling solusyon para ma-solve ang mga ganitong klaseng crack. Kaya kung meron pa kayong mga ibang katanungan, feel free to comment doon sa aming comment section below. Baka meron kayong mga gusto pang matutunan. Paki-comment lang yung mga gusto nyo pang mga videos na gusto nyo gawin namin para maituro namin ng husto kung paano ang mga tamang paraan ng pag-repair o ng pag-construct. Again, don't forget to like or subscribe our YouTube channel or even our Facebook page para ma-update kayo sa mga bagong construction methodologies or mga bagong construction technologies. Again, sa ulitin, magtanong para sigurado.